Alam mo, pag pumapasok hindi, tatlong susunod. Siyempre, sa mga picture sa mga mag-try, bali-bali ito. Aman, ito bali sari-sarili ng tawag pati isip na. Bali kanya-kanya dan isip, pirara. Gunggaw ni ate. Apo, voice on. Disco. Nagkawa ko ma-energy ta si Nal. Yan siguro. Hindi ko makuhanan sila Ruby. Bandang likod-likod pa. Sila ano kaya deh cerita. Feeling ay sigara. Nanti mapila. Eksena sila. Yan, ang tawag nila dyan, Brenda. Sino siya? Bakit si Brenda? Si Brenda gumaya. May kanya-kanya silang tao. Masaya yung si Rusil kaya, di ba? Yun nga natin nagagawin. Kasi